Hi guys! This is Sir Dex and welcome to my new channel. Actually, pareho lang naman yung content nito doon sa nauna kong channel which is Dex. But this time kasi pinalitan ko kasi siya ng pangalan and I like this one better. Welcome to Dexter's page. Ayan, so for today, I am using the OBS application for the recording of this video. So medyo hindi ganun kaganda yung quality ng camera because I'm using the camera of my laptop. Ayan. And for today, again, ulit-ulit ako. Anyway, I'm going to share some tricks na ginagawa ko sa PowerPoint, Microsoft PowerPoint. So I'm going to share this to you para makatulong din ito, especially sa mga teachers na kagaya ko. Alright, so let's start. Ayan. So for this video, I am going to share how to insert online pictures with Creative Commons license or yung CC. Also, I'm going to just give you some tips para mas maganda yung paggamit natin ng mga 3D models. Actually, we can use 3D models. Also, the use of the transition morph. Alright? This is not for all, especially kung yung mga lumang version ng Microsoft PowerPoint yung gamit ninyo kasi I think this is new. And also, how to convert your PowerPoint presentation into a video format. Okay, video form. Okay, with an mp4 format. Yun pala yun. Alright. So for this part, I'm going to just, copy the first slide to make a new one. Pero parang sila ng laman kaya. I need to remove, I need to remove this. Yan. Gagawa na ako ng maraming slides para mamaya hindi na ako paulit-ulit na nagre-remove ng content. So again, the first one is to insert online pictures with Creative Commons license or CC na tinatawag. Bakit ba importante na may Creative Commons license yung picture na ini-insert natin sa mga ginagawa nating materials, especially sa mga katulad kong teachers or sa mga students na gagawa ng kanilang mga reporting? Ito ay para makaiwas tayo sa mga issue from the copyright na tinatawag, plagiarism or yung mga copyright issue na tinatawag. Bakit? Kasi yung Creative Commons, according to Wikipedia, with a Creative Commons or CC license is one of the several public copyright licenses that enable the free distribution of an otherwise copyrighted work. CC or a Creative Commons license is used when an author wants to give other people the right to share, use, and build upon a work that they or the author have created. So basically, using this Creative Commons license kasi, pwede natin gamitin yung mga materials na whether may copyright shop, we can use it and share it. Okay? Halimbawa, gagawa kayo ng mga promotional posters or gagawa kayo ng mga reports or gagaya nito, gagawa kayo ng mga videos sa YouTube or mga videos na i-upload niyo online, hindi kayo atakihin ng copyright issues. Okay, kasi pag sinabing Creative Commons, you are allowed to use those materials or even to share those materials. So yun yung importanteng bagay na malaman natin sa paggamit ng mga pictures or not just pictures but videos, audios na may mga copyright. So yung Creative Commons ang hanapin natin. So this time, I am using Office 365 na Microsoft PowerPoint. So also yung pag-insert natin ng Creative Commons na pictures, it is available din sa mga lower versions. Okay? So dito na ako sa second slide. For this part, I'm just going to click insert. Then makikita na natin dito sa pictures or images, itong online pictures. Ang nakakatuwa dito kasi hindi mo na kailangan hanapin yung Creative Commons. Kasi meron ng filter itong ating pag-insert ng online pictures which is also, gaya ng sinabi ko, available sa mga previous version ng Microsoft PowerPoint. So for example, gusto kong gumamit ng picture ng isang dog. Ayan. So just type there on the search engine dog, then enter. So nandyan na. So makikita rin dito, may filter siya at Creative Commons only. So lahat ng pictures na lalabas dito ay under ng Creative Commons lang. Kaya pwede ko siyang gamitin whether I'm going to upload a video using the image, whether I'm going to present this to the public. Creative Commons naman siya, kaya pwede. Hindi tayo makaka-copyright. Yun yung term na ginagamit kasi dito. Hindi tayo makaka-copyright. Alright? And then, syempre kung for example, gagawa ka rin lang ng maganda-gandang presentation, hanapin na natin yung picture na PNG ang format. Kasi, pag sinabing PNG, ayan, wala siyang background. So, okay, kapag meron ka ng preset na background, maganda yung pagkakasalpak ng image. See? So marami tayong available pictures dito. This is just an example. Ayan, so yung license ninyo nasa baba. Ito siya. So I can just delete it. Ang kinagandahan din dito sa bagong version ng PowerPoint, guys, is that meron siyang design ideas. Nandito sa gilid, na normally lumalabas yan once na meron tayong in-insert na object doon sa ating slide. So ayan, ano bang makikita nyo doon sa mga design ideas? Meron mga preset design na pwede nating pagpilian or gamitin. So, sa ibang video ko na i-discuss. For now, ito muna. So ayan, nakapag-insert na ako ng picture under Creative Commons. So that is how we insert a picture from online. Okay, let me just emphasize the word online. So, kailangan connected tayo sa internet.
ang importante dito, yung image na sinalpak natin dito, nilagay natin dito, is meron siyang Creative Commons license, or under siya nun, CC. Alright? So that is for the first part. Next is to insert 3D models. Okay, doon ako sa slide number 3. So same process tayo, insert, pero hanapin natin si illustrations, si 3D models. Ayan. Same process lang ito compared kung titingnan natin, kasi meron siyang search engine, meron na rin mga nakaset dito kung gusto nyo na, ayaw nyo nang mag-search at gusto nyo na lang nung available dito. For example here, biology. So, yung mga nandyan ay mga 3D models. Okay? So, since 3D models ang mga nandyan, pwede tayong pumili ng isa. Ayan. Nag-insert na siya ng 3D models. So, meron din siyang, sorry no, design ideas for this slide kasi 3D kasi to. Okay, pero ang kinagandahan din dito is meron na siyang mga available angles sa taas na pwede tayong mamili. So for example, may mga bagay gaya nga nitong cell. Ang gusto natin i-showcase. Ayan, sa mga bata. Pwede na natin siyang ma-i-present sa mga bata in a 3D way. Ayan, so for example, ito yung front view. Tapos gusto ko siya sa next slide din. So kakopy ko na lang yung slide. Copy, paste, paste, paste. Kasi gusto kong kunin yung 4 angles niya. So, dun sa second picture, I'll just double-click the 3D model, tapos kunin ko yung side view. Okay, on the next slide, double-click again, the top view, and the back view. Ayan, tama ba? Okay, parang mali. Ayan. So, meron na tayong front, meron na tayong side, meron na tayong top, and meron na tayong back view of our 3D model. Ngayon, pagsasabayin ko na ito doon sa number 3, use the transition morph. Gaya ng sinabi ko kanina, this part is, if I'm not mistaken, only available doon sa mga latest version, 0365 or the 2019 version of Microsoft PowerPoint. So bakit ba big deal itong morph para sa akin? The use of morph transition together with the 3D models is like watching a video. Ganun yung epekto niya. For example, click ko yung number 3 slide kung nasaan yung first 3D model natin, and then i-click ko ang transition, then I will click morph. Ayan. Same thing ang gagawin ko doon sa mga succeeding slides. Ayan. So, siguro, doon pa lang nakikita nyo na yung effect niya. So, ano ba yung sinasabi kong effect? Kapag gumamit tayo ng transition na morph at 3D models, actually kahit 2D naman, maganda rin yung morph, pero mas nakakabilib siya tingnan kapag 3D. Kasi tingnan nyo, let me play this. Dito. Ayan. So, this, meron na tayong 3D models with transition na morph. And now we're down to the last thing I want to share in this video, which is to convert your PowerPoint presentation into a video format. Bakit ba gusto kong i-convert ang aking PowerPoint presentation sa isang video format? Ang kinagandahan kasi nun, kapag i-convert kasi natin sa isang video format yung ating PowerPoint presentation, we can make an instructional video using PowerPoint. Imagine that, we are only using PowerPoint. We're not using some complicated applications para lang makagawa tayo ng isang instructional video that can serve as a module sa mga bata. Saka most of the time naman alam natin, mas gusto ng karamihan ng manood ng video compared sa magbasa ng magbasa lang. So this time, I'm going to make a video out of this PowerPoint presentation. So paano yun? There are 2 ways on how to make a video from this presentation. Una kasi, pwede kasi natin siyang i-save as mp4 format. So file, I'll click file, then I will click save as, then I will choose this PC, tapos ayan na, nandiyan na siya. So masasave siya sa folder ng documents. The title is PowerPoint Trick, let's just say. And then, palitan lang natin yung format niya dito sa baba. Naka-default kasi siya na PowerPoint presentation or PPTX ng mp4 format. Then, we will just simply click save. At mapapansin niyo dito sa lower part, creating video PowerPoint trick.mp4. Tapos naglo-load na siya. Ayan, so tapos na siyang mag-load. So nakapag-save na tayo ng ating video format ng ating PowerPoint presentation. So i-check ko na lang doon sa folder ng documents. Ayan, so nandito siya, PowerPoint trick. Ayan, double click to play, and ayan, meron na tayong video format ng ating PowerPoint presentation. Kung mapapansin niyo, walang sound kasi hindi naman tayo naglagay ng audio kanina. So ang sinashare ko lang sa inyo ngayon is the process on how to convert it into a video format. And then kung mapapansin niyo, yung ating transition na nilagay kanina, yun din yung transition ng mga slides kapag sinave natin yung video. So as you can see dun sa 3D models natin, yung transition na morph ang nakikita natin sa kanya. Okay? Okay guys, so that is the first way or process na pwede natin gawin in order to convert the PowerPoint presentation into a video format. And this time, kung makikita ninyo, meron akong different 3D dito sa aking presentation. This is the second way, and medyo mas safe itong way na to. So, ganito lang siya.
Well, before that, gusto ko lang ibida tong 3D model ng ating PowerPoint kasi kung sa ating mga 2D images, meron tayong GIF format kung saan animated yung pictures. Meron din tayong mga 3D format na animated din, gumagalaw din sila. Gaya nito. So, mukha siyang video na nagli-loop lang siya. Ayan, so, itong heart na model ang kinuha ko. So, paano ba yung second way on how to convert a PowerPoint presentation into a video format? Ganito po yun. Gaya ng sinabi ko, mag-save ito. You just click File, and then Export. And then, makikita nyo dito, Create a Video. Okay? So, from Create a Video, makikita nyo dito, seconds spent on per slide. So, ito yun, 5 seconds per slide daw siya. So, for example, you want to emphasize yung mga slides longer, pwede natin siyang palitan ng tig, let's just say 10 seconds per slide. And then, pwede na natin i-click yung ating Create Video. And then, the same process for the first one, para lang natin siyang isi-save as mp4 format, pero at least nakapag-set tayo ng time per slide. So, isi-save ko siya sa document as PPT-Trick. Ayan, save. So, while saving, nandun na naman sa baba, creating video, PPT-Trick.mp4. Pero this time, mas mahaba siya kasi kanina naka-default siya as 5 seconds per slide. Ginawa ko siyang tig 10. Okay, so, ipapakita ko sa inyo yung finish output natin. There you have it. Tignan nyo. Tapos na siyang mag-load, ibig sabihin nakasave na rin siya. And then, same with the first video na kinonvert natin, or the PowerPoint presentation na kinonvert natin into video, sinave ko rin siya sa folder ng document. So, I'll just go to Documents. Ayan. So, nandito siya sa baba, PPT Trick. So, I'll just double-click. Get to play. Ayan. So, ito yung first slide natin, and then within 10 seconds, lilipat siya sa next slide. At kung makikita nyo, nag-play talaga yung 3D model. Ayan. Okay, this time, hindi ko siya ginamitan ng morph transition. So, anyway, alam nyo naman na nakita nyo naman na on the first example yung effect ng ating transition na morph. So, this time, pag hindi kayo gumamit ng transition na morph, ganyan po yung mangyayari. Parang lumilipat-lipat lang siya. Pero still, in a video, it is a video format material. Ayan, so totoo na to. There you have it, guys. So thank you very much for watching. Please subscribe, and if you can recommend this video to other people like your colleagues or someone na gusto nyong ma-share din sa kanila yung skills or yung trick na na-share ko sa video na to, please do so. And then, if you want other things, you have questions or some other things, skills or tricks na gusto nyong malaman na pwede kong ma-share, just comment down below, and then gagawan ko ng paraan para malaman yan. And again, this is Sir Dex. Thank you very much for visiting Dexter's page. See you again on my next video.